very own sister is the primary suspect for my mother's death. Sobrang nakakaaliw na makitang nababastos ang libing ng babaeng malandi na gustong umagaw sa daddy mo. Si Lilette ang pumatay kay Meredith? But how is that possible? Alam ko na marami silang clashes in the past. But I never would have thought that Lilette could commit such a heinous crime. Aalis po ako. Para mainibig na lang si nanay ng matiwasay. Pero sana hayaan niyo muna ako magpaalam sa kanya. Sarah, would you like me to give you a ride home? Just better have some time alone. I swear on your grave, Matty. Gagawin ko ang lahat para pagbayaran ni Lilith lahat ng mga ginawa niya sa'yo. Nagsisisi ako kung bakit nagpauto pa ako at tinanggap ko siya bilang kapatid. Simula ngayon, she means nothing to me now. And I will never, ever forgive her from taking you away from me, Matty. Sisiguraduhin ko na mabubulok si Lilith sa kulungan. Ito ang ginamit na murder weapon para patayin si Atty. Meredith Simmons. Totoo ba na sa iyo galing itong Gable replica na to? Opo. Nasabi ko na rin po sa inyo yun noon. Regalo ko yun sa nanay ko. Pero gusto ko lang din mong linawin that a gift does not imply motive. Ibinigay ko yun sa kanya bilang expression ng pagmamahal at respeto. Hindi bilang potential weapon. At mas lalong hindi dahil meron akong premeditated intent to inflict harm. Eh ano naman masasabi mo sa statement ng witness sa si Evelyn Magas? Ikaw yung tinuturo niya eh. Nakita ka raw niya nang pukpukin mo sa ulo yung biktima. Meron ba kayong corroborating evidence na makapagpapatunay ng paratang niya? Mas scrutinize niyo bang mabuti yung credibility at reliability ng eyewitness niyo? Sa ganitong kaso, it is very crucial to have tangible evidence that will objectively establish facts. May nakausap kaming isang testigo na nandun daw siya nung birthday ng nanay mo. So nakita niya kung paano kayong may pinagtatalunan yata. Hindi mo totoo yan. Na-resolve na namin ng nanay ko yung mga past issues namin. Tapos sinasabi mo na nagkaayos na kayo ni Atty. Simmons. So ano itong lumalabas sa video na to? Ha? Hindi niyo alam kung ano nangyari ng gabing yun. Hindi niyo alam kung anong pinag-usapan namin ng nanay ko. Attorney, ano pa kailangan linawin natin kitang-kita dito sa video na to na tinulak mo si Atty. Simmons? Baka naman totoo yung sinasabi ni Evelyn Magas na pinatay mo ang nanay mo kasi nagdilim ang paningin mo pagkatapos yung magtalo ng gabi na yun. Nawalan po ako ng ina. Hanggang sa mga oras na to, nagluluksa pa rin ako.
Kaya napakalaki mong insulto sa akin na ako yung pinagbibintangan niyo sa pagkamatay ng nanay ko. Hindi ko magagawa sa kanya yun. Hindi ko magagawa yun sa taong mahal na mahal ko. Isa lang mong sigurado ako. Nagsisinungaling si Evelyn Magas. Hindi ko alam kung anong intensyon niya, bakit akong dinidiin niya. Maaaring pinagtatakpan niya yung sarili niya o may pinagtatakpan siyang iba. Nay, nandito na po ako. Sana po kasama ko pa rin kayo hanggang ngayon. Kailangan ko po yung guidance niyo eh. Hindi ko po alam kung bakit ako yung dinidiin nila. Hindi ko po alam kung ba't ako yung pinagbibintangan nila sa nangyari sa inyo. Nasaan po yung postisya doon? Anak, tatagan mo ang loob mo. Ang mahalaga, alam natin na inosente ka. At wala kang kasalanan. Hindi ka nag-iisa sa laban na to. Nandito lang kami para damayan ka at bigyan ka ng lakas. Tutulungan din kitang linisin ang pangalan mo, Lilet. Gagawin ko ang lahat para mahanap natin yung totoong kriminal. Para managot siya sa batas. Salamat po sa inyo, ha? Kahit wala na po si nanay, maswerte pa rin ako. Kasi nandyan kayo at hindi niyo ako iniiwan. Attorney, ba't nandito ka pa? Shouldn't you be home resting? Kahit naman umuwi pa ako, hindi pa rin ako makakatulog eh. May isip ko pa rin si Matty. So might as well do some work here. Para kahit papano, na-distract ko yung sarili ko from the pain and emptiness that I'm feeling. Well, in that case, if you're in a working mood, I'm just completing some details. Pero within the week, magsasubmit na ako ng complaint affidavit natin sa prosecutor's office laban kay Attorney Matias. Although right now, I'm still reviewing a few possible witnesses na nasa party para magawan ko ng witness affidavit at isama nung kay Evelyn Magas. But we will only be submitting those that will support our claim na may kinalaman ng half-sister mo sa pagpatay sa mother ninyo. And I'm very confident na once the prosecutor reviews the statements and pieces of evidence that we have, that he'll be able to see probable cause na dalhin yung kaso sa korte. What else can we do so that the prosecutor will feel the urgency na aksyonan kaagad ito at maglabas ng resolution? Look, you're also an attorney. Okay, you know that the whole legal process has its own timeline. Hindi natin pwedeng madaliin o i-pressure yung piskal. His thoroughness in evaluating the testimonies from both parties is crucial to ensure a solid case when this whole thing goes to trial. I know. Pero baka sakaling makatulong yung media. You know what? Let's create a public pressure
Pangdagdag ng urgency sa mga authorities for this case to move swiftly. I'm so desperate for this to move faster. Yeah, you seem like it. Okay, attorney, I'll humor you. Okay, let's say we go with that. Then you should also know that this whole case will be eventually considered sub judice in a court of law. We don't want to be held in contempt, do we, for discussing matters in public? Attorney, come on, that starts now. But if we... But nothing. Look, if we use the public to push the prosecutor to expedite the resolution, then magbabackfire sa atin yun. Okay? The defense could argue that the whole process was flawed, and it'll only serve to weaken our case against Attorney Matias. No good. Alam mo, attorney, sana hindi ko na lang iniwan si Mati. Sana hindi na lang ako lumipat ng kondo para hindi mag-isa si Mati sa bahay. Sana hindi ko tinigilan na itulak si Lilet palayo kay Mati. Kahit pa magalit si Mati sa akin. Sana hindi ko na lang hinayaan na makalapit si Lilet sa buhay niya. Sana buhay pa si Mati ngayon. Sana kasama ko pa siya. Pinalilito kayo. Ano sabi? Anong meron? Ay! Ba't may kumpulan ng mga marites? Ate, kasi nag-aalala kami kay Lilit. Baka ako depressed pa dahil ngayon sa pagkawala ng nanay niya. Opo. Natural. Kahit sino mawalan ng nanay, malulungkot at labis na maapektuhan. Oh, tsaka yung mapagbintangan kang ikaw ay pumatay sa sarili mong nanay. Ano to mo? Napakapasmado lagi ng bibig mo. Kahit matinding nagdadaanan ng anak ko, hindi siya basta magmumukmuk lang. Ate, anong ibig mo sabihin? Salamat po sa concern niyo, ah. Pero tama po si Pinang. Hindi niyo ko dapat alalahanin. Narinig niyo pala kami, Bestie. Sorry, ah. Narinig niyo pala kami. Lakas kaya ng boses niyo. Sorry. Lilet, sorry Nag-aalala lang kami, baka mamaya kung napapaano ka na Masakit pa rin naman po sa akin na wala na si nanay. Pero nagpapakatatag po. Dahil gusto ko pa pong magampanan yung mission ko. Ano mission? Lilit? Angas! Kuya Emong, di ba ganyan na ganyan yung mapanood sa mga pelikula? Yung may mga linya-linya para masasolve yung kaso? Ikaw gumawa lahat niyan? Yun na mismo yung ginagawa ko, Anton. Hindi ko kasi alam kung maasahan ko pa yung mga pulis na mahanap yung totoong killer. Sa akin kasi nakafocus yung investigasyon nila. Kaya ako na yung nag-take ng initiative para aralin lahat ng facts ng kaso. Baka sakaling may makita akong clue na makakapagturo sa kung sino yung gumawa nito sa kanya. Ito na lang din yung iisip kong paraan para malinis yung pangalan ko. Mabigyan ng hustisya yung nangyari kay nanay. Tao po! Tao po! Ano pong kailangan nyo? Nandyan ho ba si Atty. Lilet Matias? Ako po si Atty. Matias. You have been served po, Atty. Matias. Sige po, maraming salamat po. Anak ka na yan? Nadalhan na po ako ng sabihan ng piskalya. Sabrina? Ano ulit yung bestie? Saan po dito na nirereklamo ako ni Aaron ng pagpatay sa sarili naming nanay. Nabigyan lang po ako ng piskalya ng 10 days para mag-submit ng counter affidavit o sagot sa reklamo.
Lilet, bakit hindi ka pa natutulog? Hindi po kasi ako makatulog, Pinang. Iniisip mo pa rin ba yung reklamo ni Ira laban sa'yo? Gagawin ko po lahat para mapatunayang inosente ako. Ayoko pong ma-disbar dahil marami pa po akong gustong matulungan. Ayoko pong mawala na lang yung lisensya ko. Hindi ko po hahayaan na masayang lang lahat ng pinaghirapan ko. Naniniwala ako sa kakayahan mo. At sigurado ako na maipagtatanggal mo ng mabuti ang sarili mo. Sana nga po, Tina. Gusto ko rin po kasing burahin sa isipan ni Ira na may kasalanan ako eh. Gusto ko po na magkaayos pa rin kami. Kasi yan po yung gusto ni nanay nung nabubuhay pa siya. Ayoko po na magaya sa nangyari sa relasyon namin ni Trixie yung sa amin ni Ira. Nawalan na po ako ng nanay. Ayoko na pong mawalan ng kapatid. Napakabuti ng puso mo, anak. Kaya sigurado ako na hindi ka pababayaan ng Diyos. Basta ha, manalig ka lang sa Kanya. At sigurado ako na malilinis mo ang pangalan mo. Wag! Tigilan mo na ako! Layuan mo ako! Ah! Ino! Mom, calm down. You're safe with me. Mommy's here. Everything will be alright. She keeps haunting me, Mom. Ilang gabi ko na siyang napapanaginipan. Ayaw niya akong tigilan! Anong ibig mong sabihin, anak? Sino ang napapanaginipan mo? You know who I'm talking about. Oh, Ino, kalimutan mo na siya. She's already gone. Wala na siyang magagawa para sirain ang buhay mo. Calm down. So scared. May itago mo na to. Kamusta ka na, Lilet? How are you holding up? You know I'm worried about you. Hindi ka pa nakaka-recover sa death ni Meredith. Tapos ngayon, sinampahan ka ni Ella ng kaso laban sa'yo. Fighting pa rin po, Tay. Kahit nahirapan, nasaktan. Pero laban pa rin po at hindi susuko. Kamusta na nga ba ang status ng kaso? Nakapag-submit na po ako ng counter affidavit sa prosecutor's office. Naghihintay na lang po ako ng resolution galing sa piskal kung dadalhin po sa korte yung kaso. Anak, kung may kailangan ka, kung may tutulong ako, huwag kang mahiya lumapit sa akin. Handa akong gawin ang lahat. Dahil hindi ako papayag na maparusahan ka sa isang kasalanan na hindi mo naman ginawa. Salamat po, Tay.
nakakadagdag po sa lakas ng loob ko na naniniwala kayong inosente ako. I've watched you grow to be the person you are now. Alam ba nung bata pa kayo? Kahit na parating inaaway ka ni Trixie, you've always been very patient to your sister. At kahit na sinusungita ka ni Patricia, never mo siya sinagot. Maayos ang pagpapalakas sila ni Ses. Kaya naniniwala ko, hindi mo magagawa ang mga binibinggang nila sa'yo. Thank you, God. Eternal rest grant unto the soul of my Nanay Meredith, O Lord, and let your perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Amen. Tao po. Kurt, pasok ka! Sayang nahuli ka. Katatapos lang ng padasal namin para kay Attorney Mar. Pasensya na ho ah. Galing po kasi ako ng prosecutor's office. May follow up po ako para dun sa kaso ni Lilet. Ano, may resolution na ba yung piskalya? Side ang piskal. Improbable cause para ipagpatuloy yung kaso sa court. The great news. Nag-issue na ng warrant of arrest yung court laban kay Attorney Matias. So, finally, she can be taken into custody. At last! Noon pa dapat nakulong yung killer na yan eh. Era, watch your words. Your half-sister hasn't been proven guilty yet. Well, in my mind and in my heart, Yulette is already guilty beyond reasonable doubt. Can you please stop referring to Lilette as my sister? I stopped treating her as family simula nung nalaman kong pinatay niya si Matis. Where are you going? Of course, hindi ko papalampasin ang pagkakataon to. Gusto kong makita na ikinukulong sa selde si Lilette. I don't think that's such a good idea. If I were you, hindi ko tutuloy ang plano mo. Come back here, Attorney Simmons. Attorney, meron po kayong warrant of arrest. Since wala na si Meredith, mukhang natakot na si Cyrene Borja na ituloy ang kaso laban kay Ino. So hindi natuloy yung pagpunta ko sa San Francisco? Naplano na natin yung lahat. Meron ka bang hindi sinasabi sa akin? Honorable Judge Marcelina Legaspi presiding. Please be seated. Court is now in session. Please call the case.